guys, and guys, may video tayo ulit. Dahil birthday ng asawa ko, ngayon kakantahan ko siya ng happy birthday. Asawa ko, yun nga, hindi na ako magdadrama pa. Alam mo yun kung gaano kita kamahal. And yun lang, sana gumaling ka na kasi marami pa tayong mga plano. Marami pa tayong pupunta pa tayo doon sa alam mo na yun. Sana gumaling ka na. Basta wish ko sa birthday mo, palagi kong hinihingi sa Panginoon na gumaling ka na sa sakit mo, na matapos na yung paghihirap mo sa sakit mo, na at bigyan ka pa ng mahabang panahon, mahabang taon ng Panginoon, at malakas na pangangatawan. At sana matupad pa natin yung mga pangarap natin. Hindi sana, matupad talaga yun. Andyan naman si Papa God. Ayun, kakanta ako ng madali lang. Alam mo na, pasensya na sa posisyon ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayun, happy birthday asawa ko. I love you. Mwah. Ready? Let's go. 하나, 둘, 셋. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Miss Julen. Happy birthday sa'yo. Ayan, wish you good health. Sana maging maayos na yung kalusugan mo and stay happy and strong. Ayan, and thank you so much din kay Yang ko. Ayan, dahil lagi siyang nandyan para sa'yo. At syempre, nandito rin kami, mga ka-idol mo. Ayan, happy birthday again sa'yo, Miss Julen. Stay pretty. Mwah. Love you. Bye. Hello, Miss Juland. Happy birthday sa'yo, and magpagaling ka, get well soon. And alam niyo naman, nandito lang ako. Pag alam niyo may tutulong ako o kaya may lumapit sa akin, kilala niyo ako. Simulat sa pool, hindi ako magbabago, lalong na sa mga ka-idol na sumusuporta sa akin. Thank you so much. Lalong na sa inyong mag-asawa ni Yanko. Thank you so much. And love na love ko kayong dalawa, okay? And pagaling ka, Miss Julens. Happy birthday. This is MRTV03 Vlog, ang iyong ka-idol. I love you. And kay Yanko, I love you, Yanko. Adios. Hasta luego. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Eileen. Happy birthday to you. Happy Birthday, Auntie Eileen. Hope How you you feeling feel your that better life? get well soon. Get well soon. See See you. you. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Good morning. Binabati ko ng happy birthday ang best friend ko. Happy birthday sa'yo. Besh, I miss you. Pagaling ka. Laban lang, alam ko. Pagsubok lang ang lahat. Sana maging maayos ang lahat. Gumaling ka na. Sana kung ano man yung mga naging konting hindi natin pagkakaunawaan, magiging okay na lang. Ito,
sa ako, pero hindi ko makakalimutan kahit kailan lahat ng mga naitulong mo sa akin. Maraming salamat sa iyo sa lahat. Happy birthday sa iyo, Besh. Kahit anong mangyari, you're my best friend. Sana maging okay na, magpagaling ka na. Magkikita rin tayo. Dito lang naman ako eh. Papalipas oras lang ako. Papalipas lang medyo konting ano. Pero okay lang ako. Baka magpagaling ka. Magpagaling ka. Alam ko, kayang-kaya mo yan. Alam ko, ikaw ang pinaka-strong na babae na kilala ko. Pinakabait at mami ng lahat ng mami ng bayan. Kaya sobrang bait lahat siya. Kaya alam ko, lahat na yan ay makakaya. Once again, happy birthday sa iyo. Happy birthday. And bibigyan ka pa ng maraming taon na celebrate sa birthday mo kasama ang mga kaibigan mo, lalong lalo na yung pinakamamahal. Alam mo na kung sino siya. Good luck sa'yo, Besh. See you soon. I love you. Bye. Happy birthday. Happy birthday po, Ate Eileen. Kasulsin po. And good health lagi. We love you. Happy birthday again. Hi, Mami Eileen. Happy birthday. Wish ko sana gumaling ka na, mawala na yung sakit mo. And then, stay strong sa inyo ni Daddy Yanko. Miss ko na kayo. I love you mo. Happy birthday, Ate Chulen Fuentes. Daghang salamat nga nakakadiya sa laing nasod na nagpadayon sa pagpaligtamong alam sa pamilya. Likod kaayo ang imuhang adlaw na taon kaya tumong gid sa imong birthday. So, okay, happy birthday and more blessings and good health. Amping og ampo kanunay, in spite of all challenges that you are encountering, kung nga naagi Diyos nga nag-uban kanimo. So, maayong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan. God bless you. Hello, Mom Chulen. This is Mommy Ruthie, and I just wanted to greet you a happy birthday. Ayan, wishing you a good health always. Sana umokay ng iyong kondisyon at laging mag-iingat. Success in life, happiness, and maraming salamat sa always support mo sa aking channel. Ayan, last year nag-greet din ako sa'yo ng ganito. So, ito, my second year na pag-greet sa'yo ng happy birthday. At sana ay lumawig pa at lumawag pa ang iyong channel. Mas lalo pang dumaming subscriber. At sana soon, in the future, tayo ay mag-meet ng person ko. Ayan. Maraming salamat ulit. And again, happy birthday. Enjoy your day and God bless you with many more years. I love you. Bye! Hello, Be. Musta ka na dyan? Pagaling ka na, okay? Hi, Be. Happy birthday. Happy God bless. birthday. More birthday to come. Mwah! Miss you. Miss you, Be. Batch pala eh. Hi, Ate Ai. Happy birthday. Wishing you a lot of better days na puno ng pagmamahal. And for your quick recovery, just have faith in God always. O ayaw na pangaway kay Kuya Yanko. Ay. Kuya Yanko, ayaw na pangaway kay Ate Ai. O to you, Kuya Yanko, thank you so much for taking care of Ate Eileen. Love tabaya mong duha. Continue both for being good sa mua ni Kuya D. And Ate Ai, keep smiling, keep shining, that everything will be alright. Bye!